Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mabuti rin. Namiss ko po kayo last Sunday. Ang ating pong ebanghelyo ngayong linggo, nasa ikatlong linggo po tayo ng pangkaraniwan na panahon. Mag-ordinary tayo sa kalendari po ng ating simbahan. Ang ating ebanghelyo po ay tama kay San Marco, chapter 1, verses 14 to 20. Hinggil po sa pagtawag ng Panginoon sa kanyang mga unang alagad. The call of Jesus on His first apostles. At ang ebanghelyo po ito ay pinaalala sa akin, klaro at diretso, na lahat po tayo ay tinatawag ng Diyos dahil may plano ang Diyos para sa ating lahat. We may not be aware of it. Maaaring hindi man po natin naiisip ito, maaaring hindi man natin nararamdaman ito, maaaring wala man ito sa ating consciousness. But the truth is, the gospel truth is, lahat po tayo, bawat isa sa atin, ay tinatawag ng Diyos kung paano po tinawag ni Jesus sa kanyang unang alagad. Tayo lahat ay tinatawag ng Diyos dahil mahal tayo ng Diyos at may plano siya para sa bawat isa sa atin. At ang tawag po nito, tinatawag po sa lingwahe spiritual, ang bukasyon, ang pagtawag sa atin. Marami po sa atin maaaring naranasan natin kung matatandaan niyo, parang isang maliit na bulong nag-aanyaya sa atin upang lumabas sa ating sarili at magmahal at umibig ng ibang tao. Siguro po para sa mas marami sa atin, ang pagtawag na ito ay nangyari nung umibig tayo at pinakasalan ang tao pinakamagmahal natin at nagsumpa iaalay ang buong buhay natin para sa atin. Para marami po sa atin yun ang bukasyon natin. Pero po siguro yung bukasyon natin ay yung isang bahagi o isang moment sa buhay mo na parang may nararamdaman lang gusto gumawa ng mabuti, pagbago para sa kabutihan, o gumawa ng magandang bagay para sa ibang tao. Sa akin po, yung bukasyon ko, maliit ako na tinatawag ko ng Panginoong Diyos sa pagpapay. So, ang pagtawag ko ay hindi lang sa mga pare, hindi lang para sa mga pare. Tayo po lahat ay tinatawagan ng Panginoon, may bukasyon tayo, dahil mahal tayo, at may plano ang Diyos para sa ating lahat. At kung itatranslate po natin yun sa ordinary lingwahe at karanasan, ang bukasyon ay parang ganito. Ano ba ang kahulugan ng buhay? Marami po sa mga tao ngayon ganito ang tinatanong. Amo, parang ano po ang buhay? Bakit nabubuhay ako? Bakit kailangan ng trabaho? Bakit kailangan ng ipon? Bakit kailangan mong gawin ito? Bakit kailangan mong dumanos ng ganito? Bakit ganito ang nararanasan ko? Bakit ganito ang nangyayari sa buhay ko? Ano ang kahulugan ng lahat? Para sa ano ang lahat? To answer that, you will find ang bukasyon mo ito o ang plano ng Diyos para sa inyo. What is the meaning of life? Para ano po ang buhay ko? Bakit ako nandito? Bakit ako nabubuhay? Bakit ginagawa ko ito? Bakit nangyayari ito sa akin? Bakit nararanasan ko ito? Ang tugon po doon ay ang tugon kung ano ang tawag ng Diyos sa atin. Ano ang plano ng Diyos sa atin? Ano ang bukasyon natin sa atin? At susubukan mo po sagutin ang medyo mahirap, malalim na tanong iyon sa simpleng karanasan ko. Ano ba ang kahulugan ng buhay? Para ano ba ang buhay? Unang-una po, ang punto o ang kahulugan ng buhay ay hindi upang maging masaya tayo sa buhay. Pagpapumangin po ninyo, I am sorry. Maybe some of you will argue with me regarding this. Pakilang po yun. Huwag lang ngayon. Paubusan po tayo ng oras. Siguro magpag-uwi ninyo. Bago kayo matulog sa gabi. Sakayin ba o totoo ba yung sinasabi ng buhay ng naniniamo na ang punto ng buhay, ang kahulugan ng buhay, ang bukasyon natin dito sa buhay ay hindi upang maging masaya. Kasi kung minsan madalas po yun ang nadidinig natin kung saan ka masaya, kung anong magbibigay ng kaligayahan sa iyo, nung ka rin ka masaya, yung tokyan mo,
kung saan ka maligaya. Pero sabi ko po, ako'y pagdadalawang isip kung yun talaga ang kahulugan ng buhay. Kung saan ka masaya. Yung rapist, masaya habang nagre-rape. Pero yun mga kahulugan ng buhay niya. Yung drug addict, habang nakahay, nagdadrag, masaya siya. Pero yun mga kahulugan ng buhay niya. Ano? Siguro, palagay niyo masaya. O kung tatanungin mo, marami dito siguro sa atin, o fans, sasabihin niyo, hindi naman ako masaya sa buhay ko ako. Hindi ibig sabihin dito, marami sa atin dito, hindi pa nakikita ang kahulugan ng buhay. Ako lang, bilang pare, kayo sandali sa buhay ko na, amin ko na hindi ako masaya. Ibig bang sabihin nyo, mali ang pinusukan mong bumasyon. O kayo, kung minsan alam ko, hindi kayo masaya sa asawa niyo, ito ba yung kasalan ko talaga? Hindi kayo masaya, o hindi kayo masaya sa mga anak niyo. Pero ibig bang sabihin nyo, wala kayong bumasyon at hindi pa ninyo nakikita ang kahulugan ng buhay ninyo. Kaya po pinag-isip na ang bukasyon natin, ang punto, ang kahulugan ng buhay natin, ay hindi lang para maging masaya. Pero marami po ngayon sa mga tao, hinahanap ang kahulugan ng buhay nila kung saan sila magiging masaya. At ang nakakalungkot po, ang mass media, ang TV at iba't ibang advertisement, pinupukpok sa atin na ang kaligayahan ng kahulugan ng buhay ay masaya at ikaw ay magiging masaya kung ikaw ay maganda. Kaya lahat ng mga beauty clinic talagang kumikita po ngayon, yun ang nakakala ng marami na kapag sila'y maganda, sila'y masaya. Eh kung yun lang ang basta ng kasiyahan, edi si Jinky Pacquiao na ang masaya dito sa mundo. Kaya kung ano-ano nang pinaggagawa sa katong pati siya lang ang masaya. O yung iba naman nagkakalila ang kaligayahan ng kabuluhan ng buhay nila. Kapag maraming ipon, sige, ipon ng ipon, trabaho ng trabaho, impok ng impok. Tapos minsan lang makakatake. Masaya ba naman? No? So hindi basihan. May tao, alam ako, naghihirap sa buhay nila. Hindi sila masaya. Pero ano po mahulugan ang buhay nila? So we go to the second point. Ang bukasyon natin, ang kahulugan ng buhay ay hindi para maging masaya. Kung saan ka masaya? Si GMA, para hindi masaya na yan. O yung pamilya niya, para hindi masaya sila kaya. So kung hindi ko ang punto ng buhay ako o ang bukasyon ng buhay, nung tinawagan ni Jesus sa kanyang mga alagad, hindi niya sinabi sa kanila, sumunod kayo sa akin, come follow me, and you will be happy. No, hindi ka lang ng paanyaya ng Panginoon. Sumunod kayo sa akin, sundin niyo ako at kayo magiging masaya sa buhay ninyo. Hindi ka sila masaya. Kahit si Jesus, yung pinako sa krus, hindi ka masaya. Pero ibig ko sabihin nun, hindi nyo nakita ang kahulugan ng bukasyon sa buhay niya. So kung hindi maging masaya ang kahulugan ng buhay, ano ang bukasyon ng buhay? Anong kahulugan? Ano ang punto ng buhay? Okay. We go to the next invitation of Jesus. Come after me, and I will make you fishers of men. Minsan po ako ay nasa monastery ng mga Trappist monks sa South Carolina. At binigyan po ako ng Bible. Habang binabasa ko, nabigla po ako dun sa translation ng Ebanghelyo nito. At ang translation dun sa Bible na binigay nila sa akin, nakalimutan ko na po anong version yan. Sabi nila, come follow me, and I will make you, marami po sa atin, tayo lahat nakakatay din ng English. Ganito po yung translation. Come follow me, and I will make you fish for men. I will make you fish for men. Dalawang ibig sabihin. Una, fish for men, mangisda ng tao. Ikalawang ibig sabihin nun, fish for men, maging isda para sa mga tao. What niya? I will make you fish for men. Yun din po kahulugan nun. I will make you fishers of men. I will make you fish for men. Kaya naman sinabi mong fish for man, dalawang posibleng kahulugan nun. Ang mangisdaan ng tao o maging isda para sa mga tao. Sa
Sa important na natin. Unang-una, maging isda, mangisda ng tao. To fish for men. Para sa akin po ang kahulugan nun. Kung gusto mong makita ang kahulugan at punto ng buhay mo at ng buong buhay, go where there is a greater need. To fish for men, mangisda ng tao, ibig sabihin, pumunta ka kung saan meron mas malaki at matinding pangangailangan at doon mo makikita ang lokasyon mo at ang kahulugan ng buhay. To fish for men means go where there is a greater need of men. Kanina po ako nag-visa sa Santa Clara, sa Betis, sa mga monka. At habang nakapilan po kami, pumipila, bago mag-visa, isang EMVC ang lumapit sa akin at nagtanong. Habang sabi niya, akala ko po nag-aaral kayo sa Tagaytay. Buti na dito kayo. At sabi ko sa kanya, kapag wala po kami pasok, may linggo, at walang maraming assignment, nakaka-uwi po kami. Kaya ako'y maswerte na ako'y nakaka-uwi. At siguro po, marami pa sa inyo nagtatanong ano ba pinag-aaralan ko doon. E bakit ako po yung nag-enjoy sa parokya. Bago pa lang dito sa St. Jude, dami pang plano para sa parokya natin. At po ako dito, sama ko yung nanay ko dito for the first time, gusto ko dito. Ewan ko, bakit? Bigla ako umuko, kung sinabihan ko ng katapapis ko, na mag-aaral ko eh. So, anong pinag-aaralan ko po? Kahit po kung ilagay sa simpleng salita, kami po ay tinetrain, nag-aaral upang maging parang pagkakamay sa mga kapatid na pare para maging spiritual directors para sa mga pare. Umupo po ako sa ganitong trabaho dahil noon pa man po ako nararamdaman ko merong matinding pangangailangan sa bagay na yan. Hindi po kami lahat pwedeng maging parish priest. Dapat po may parish priest para sa mga parish priest. Hindi po kami pwedeng lahat magantabay sa mga parokya. Dapat may nag-aatangan sa mga nag-aatangan ng parokya. Hindi po kami pwedeng nasa field sa mga iba't ibang ministry ng simbahan. Dapat po may nag-aatangan kapag may napapagod, nangihina, nagdududa, may nag-aatangan para sa mga. And I feel this is where the greater need is. Kahit ako rin po, minsan nakangailangan na may magkakasabi sa akin, may magsasabi sa akin, may magsasabi magpahinga ka muna, may magsasabi mag-aral muna na ganito. Hindi po kami lahat pwede sa parokya. Pero dapat kahit iilan na iiwan, mag-aaral sa mga kumakawa ng parokya. This is where the greatest need I feel is. And because of that, ay pag-minsan po, inaamin ko, lagi kong nakaraang linggo, nakakabigat mo sa akin, dahil hindi ako nakuha. Ako'y nalulungkot, gusto ko na umuwi. Pero I think this is where the greater need is, and I pursue my studies in this area. Kukuha niyo? Okay. Paano po natin isasabi yung sa konkretong buhay? Sa napakaliging nangyayaring usapan at kaguluhan sa bansa po natin ngayon, lahat ng TV, lahat ng diary, lahat ng periodiko, nakatutunan sa impeachment. Lahat po marunong, lahat may sinasabi hingil sa impeachment, lahat nagbibigay ng kanya-kanyang puro hingil sa impeachment. Wala na pong pangangailangan doon. Sobra na yun. Sobra na yung mga nagsasalita hingil sa impeachment. There is a greater need on praying for our country. Doon po, wala. So kung doon kayo gagawin, then you are fishing for men. Kayo nagpupunta sa isang lugar kung saan merong matinding pangangailangan ang magdasal para sa bansa natin, then you are finding fulfillment and meaning in your life. Ano yan? Marami sa mga tao ngayon po, pagkakitaan na lang, sige, pera, habit, pagkakitaan, kung saan kikita, kung saan lalo